Hello everyone! Today, subukan kong ikabit yung hose ng washing machine sa gripo, yung automatic na washing machine. A bit injured pa yung kamay ko. Napilayan siya. Siguro yung nagbuhat ako ng mabigat. Kaya masakit pa siya. So, ito yung washing machine na automatic. Galing tong Singapore. Hindi ko to binili. Bali, yung kapitbahay namin, lumipat sila ng kondo. Tapos, lahat ng laman ng bahay, itinapon or ipinamigay. Tapos, ito, 6 months lang to nung makuha ko. Ano pa siya, bagong-bago. Nanghihinayang akong itapon. Kinuha ko siya, tapos inilagay ko siya sa malaking box. Tapos yung ilalim nilagyan ko ng unan, yung gilid, tapos yung gitna nilagyan ko ng mga damit. Kasi at that time, year 2014 or 2013 ko ito pinadala. Napakamahal pa nito dito sa Pilipinas. Hindi pa siya ganun ka dami na mabibili mo. Mahal pa siya. Malaking tulong to sa amin kasi yung paglalaba, hindi mo na kailangan maglaba ng mano-mano. Pati yung kapatid ko dito naglalaba, kaya gusto ko ilagay itong hose. Hindi kasi nila alam ikabit to. Kasi nga, hindi pa naman gaanong marami yung nagamit nito dito. Ang ganda ng washing machine na ganito. Ano siya? Kailangan marunong ka maglaba din. Huwag mong pupunuin para malinis. Mas matipid sa tubig din yung ganito. So napakatagal na nito sa amin. 5 to 6 years na. Laking pakinabang. Let's try kung aayos. Ako nagkabit nitong puti na to. Hindi ko lang na video kanina kasi nakalimutan ko.
picture. Ito sa washing machine. Try natin yung washing machine.